Dolly. Hi, Kuya Jobs. Hi, Nanay. Nanay Jobs. Sinak mo kami ng balita mo kanina. Ano ba yun, Kuya Jobs? Paano ba to nagsimula? Ano yung denial mo ba yun? O anong kaso ba yan? You know, I've been quiet for 2 months already. Kasi ayoko ang mabulabog yung mga friends natin. At saka, hoping din ako eh. In a way. Yung kanina was a product of a decision. Diba? Me and my legal counsel sa Attorney Sucaldito Kaso. Ito yung nag-step ito nung about the JD, yung nag-industry at James Street. Late December, nag-issue yung balita na naghiwalay sila. Malaking issue yan. Para bang naghabol sa year-end eh. So ako naman, syempre, we have sources, di ba? Kasi tayo naman, may kanya-kanya tayong nakukuhanan ng source, no? At a very reliable source whispered to me na totoong hiwalay. Kaya lang, since wala nang ingay sa kanila, lumabas yung issue all of a sudden. Diba nagulat na tayo, wala naman silang balita actually na eh. Because si James left Viva already. Nagtayo ang father niya ng music management outfit. Si Nadine naman was under contract sa Viva. So ang balak niya, she wants to follow suit. Lilipat siya sa management ni James. So siguro baka gusto mag-ingay, nag-float tuloy yung issue ng hiwalayan. December 30, to be exact, lumabas sa front page ng Bulgar na si Nadine ay naglamanta na kapag iniwanan daw siya ni James Reed, magpapakamatay siya. Yeah. Nung gabing yan, I scolded her. Diba, nasabi ko na to a few times na I like that girl, si Nadine. I like her mind. So pinangaralan ko siya, anak. If you watch the video, nakita sa FB eh. Anak, don't do that. Kapag heartbroken, natural lang yun. There's a way of handling that. Hindi mo kailangang mapakamatay lang dahil sa lalaki and so on and so forth. In short, pinangaralan ko. Because, bata eh. New Year came. Just right after New Year, January 6, first day of work. Ng January 6, Monday yun eh. Okay. Si Nadine, pumutok na issue sa kanila ni Ricky Lo. Kasi may sinulat si Ricky Lo sa kanya. Tapos, may mali lang doon na konti because iba yata kapilito na gamit ni Ricky Lo. But you know, sumagot siya sa kanya social media account. Lampas ni Ricky Lo. Alam mo yon, yung parang maangas ang dating. Which I found so disrespectful for an artist. Especially her time. Kasi unang-una, kahit nga yung mga matataray ng mga malalaking artista, hindi nagtatrato ng ganito sa reporter eh. So pinangaralan ko siya na it's wrong. You should pay respect. Kung hindi ka nagustuhan sa sinulat niya, dahil sa kanya, why don't you call him, find a way to reach out to him, tell your side of the story, para may print niya. Kasi madali mo mag-iratom eh. Kaya lang that time then, that was the time na yung mga fans, ay binubomba tayo mga writers. Ang sinasabi nila, kaya nagkakagulo yung JD na yan because pinapipilitan doon natin na hiwalay sila, hindi naman doon totoo. Kumbaga gumagawa lang daw tayo ng kwento para meron lang tayong trabaho. Parang kulang sabihin ng mga timawa tayo. Walang makain pag walang issue kay JD. Ang sabi ko, without JD, mabubuhay kami. Eh napakadaling labanan yan eh. Kung gusto ninyo eh, di blackout namin si JD, si Nadine, hindi namin siya pag-usapan, something to that effect. Eh kung gusto na pala ninyo pag-usapan kayo, sabi ko, di ba may mga pictorial siya sa itaas ng building, sabi ko sa show, na naka-panty siya, naka-thong siya, eh di sabi na tumalon na lang siya, I joke, which alam ko naman na medyo off, but in our language, it was just one of those. It was a joke. The next day, ang station manager namin, si Miss Mara Capuyan, called me. So, tulog ako, I returned the call, kasi nag-text. Ang sabi niya, si Miss Jean Reyes daw was out of the country. Si Miss Jean Reyes is our head ng news and integrated news and current affairs. Siya ang boss namin. Kaya lang,
nagambala daw, nag-worry si Jim because she was tagged by these fans. Dahil sinare doon sa kanyang video saying na I was promoting suicide. Iba na ang dating. Because out of context So sabi niya, ang request ni Jim ay gumawa ako ng statement and apology. So ang ginawa ko, okay, total nasabi ko naman yun, kahit in jest, no? I'll do an apology. Sabi niya, i-text ko lang sa kanya statement ko. I texted the statement to her, ilalagay doon na sa Dzmm at 4 p.m. news. Okay. So I did. At nilagay nila. At kinary ito na CNN, kinary na TV Patrol, at ibang news groups. Okay. The next day naman, that was January 8, may na-post kasi ako ng pangaral ko kay Nadine about respect kay Nadine sa Facebook. Okay. Tumawag ko rin si Mara. Nagre-request, baka pwede kong i-delete para ma-appease na lang yung mga fans. Ang dali kong kausap, di ba? Ito sabi ko na gusto ko, I'm sure nakarating ni kay Nadine, na gusto ko lang siyang pangaralan, so dinilete ko. Pinabigyan ko para matapos na. Si Ding Dong, yung assistant ni Mara, texted me that Mara wanted a meeting with me Friday 2 p.m. Akala ko, para okay na. Kasi 7 pa lang, suspended na ako 8, 9. Tumaan na yung 3 araw, suspended ako. Dumating ako sa office. We talk. Papa J, kasi alam mo naman, napaka-toxic kasi ng ating mundo ngayon kasi may problema sa mga franchise. So, ayun na ako sa mga problema. Kaya, pero sabi ko, it's a show Ano lang, we all stop breathing because of this, di ba? So, nagtuwa kami. So, ngayon, after everything has been said, she was handing me a letter for me to sign. That was the letter that says that may suspension ako. That I'm being suspended immediately. Pero nasuspend ako na 7 ha. At walang date kung hanggang kailan. At nakaspecify with no pay. Delay talaga ako. Tapos, may nakalagay doon na because ang ethics committee is investigating on something na because I violated an article something of the ethics code manual. Sabi ko, what does this mean? Kasi ibang tono ibang dating. Sabi niya, that's suspension of your agreement with ABS. Ano ibig sabihin nun? Doon ako flare up. Sabi ko, no, I am not signing this. You mean to say, pinapunta niyo ako rito, after niyo ako pinag-apologize, pinadelete niyo sa akin yung post ko, pinapunta niyo ako rito para i-terminate ko sarili ko? Diba? Diba that's a very stupid act? Very unprofessional. Ganon, ano sabi ko sa kanya? Ibig sabihin, just because of those trolls, yung mga fans nila, hindi pa nga ito educated fans, ha? The educated fans understood. But the trolls, nagpatala kayo, sila lang pala mapapatanggal sa akin sa trabaho? Where are you now? Nasaan ang supportan niyo sa amin bilang anchors? Dapat kayong, you stand for us. Sabi, ito pinaglalaban naman. No, Mara. You've been hard on me ever since. Eric Santos days issues pa namin. You've been very hard on me. No, huwag na tayo maumabot sa ganyan. Ay, di ba? Kasi totoo naman wala kami supporter naman sa inyo. Sabi ko, kami nagtatrabaho, Mara, Christmas, New Year, nagbibigay ng mga scoops, we want our show to be good. Do we get a pat on our shoulders? Nagkamali ka minsan at inutusan nyo ko, hindi lang ako nag-apologize. At nilagay ko na lang, nagsumulat ako sa ethics committee na explanation ko. Ngayon, papipirmahin mo ako ng suspension letter. Papirmahin ko ng letter, suspending me. Ako mismo, suspending ko sarili ko. I'll consult my lawyers. At saka, ang bili ko sa kanya tatli, alam mo, kikil ako talaga nung araw na yun. Sabi ko, please explain to my audience that you suspended me. Ayaw nila. Gusto pa nilang lituhin na parang sabihin na ay nag-leave lang ako. Hindi ako nag-leave Suspended ako, di ba? Tell them you suspended me. Para hindi sila magtanong. Para hindi sila maghanap. Ilang araw na ako hinahanap
Wala akong may sagot. Ayaw nila. I don't know how they'll handle that. So, okay, umalis ako. Went to Atty. Kaso and consulted with him. So eventually, wala pa itong mga filing. Usap lang muna. Nagbibigay pa ako ng malugit eh. Kasi baka lang naman ma-realize lang eh. Atty. Kaso, mga less than a month ng suspension before nung suspension na yun, ay napadala ng letter dito Kaso sa kala Miss Mara na if you do not reinstate my client within 10 days after you receive this letter, we will pursue legal. Wala. Dahil ba? So ako naman, sabi ko, tuwag gusto Kaso. 2 months na eh. Sabi ko, stress na ako. Julie, hindi ganun kadali para sa patuloy natin. Ito ang buhay natin. Dito ako kumukuha ng kabuhayan ko. Magkano naman sweldo natin? Pero hindi ako nag-complain. Because pag visible ka, maraming friends who are there to support you. Yung magkaka-events ka, kasi yun naman ang pwede natin pagkabuhayan. Pero pag hindi ka visible, syempre, maintindihan mo rin itong mga friends natin, mga negosyante, na nagpa-back off muna. Because, syempre, negosyo yan eh, sa kanila eh. So, sabi nga natin, hindi naman natin ginagamit ang negosyo at show. It's just that it goes with it. It goes with the territory. Alam mo yun? Part. Part siya talaga. Ngayon, with a heavy heart, sabi ko, I have to file this complaint. Masakit sa loob ko because sabi nga, para bang tahanan mo, nakasuhan mo, na hindi naman talaga dapat. Kasi may mga tao lang talaga doon who wants you down, wants you out. I don't know who. I don't know how, why. Ano ba kasalanan ko sa inyo? Nagtrabaho lang naman ako ah. I've been a good soldier for 17 years at Dzmm, 20 years sa ABS. I've done my part in the best way I can. Kung may pagkakamali man tayo, hindi man tayo perfecto, paano bang tapikin ka at sabihin, uy, mali ka doon ha, give you warnings. Hindi on the spot, suspend ka, indefinite, no pay, hindi man ako makakabalik ka ulit. So anong gagawin ko? Maghintay ako ng hulog ng langit? Hintayin ko si Sir Gabi Lopez o si Mark Lopez na bumaba para sabihin, uy, kawawa naman si Joberts. Maliit lang kasi ako manggagawa. Because katwiran nyo lagi, we're just talents. We're not regular employees. 20 years is 20 years. Hindi biro yun. Dinedicate ko ang buhay ko rito. Diba? Dinedicate ko loyalty ko sa inyo. And I've been very proud to be a kapamilya. Yes. Yung pala yung iba sa inyo, walang puso. Napaka-heartless. Hindi nyo inisip. Hindi nyo ako pinapasok. Nawala na akong trabaho. Wala akong sweldo. Saan ako kuha nga ng papakain sa anak ko? Saan ako kuha na ng papakain sa anak ko? Paano kami? Alam mo yun, i-exercise pa natin yan. May puso kayo? Mabuti kayo, mayaman kayo eh. Ganun kadali sa inyo para mag-terminate, mag-suspend ng tao without due process? Sagutin niyo ako. Puro kayo ethics committee. Yun ang sasabi ko sa inyo eh. Iharap niyo ako sa ethics committee. May I ask the ethics committee questions? Can you give me the answers? Tingnan nga natin. Ang bait ko nga eh. Pasalamat kayo. Iharap niyo sa akin ethics committee. Ngayon, magkaalaman tayo. Siguraduhin nyo na sa akin, you give me the right answers. Isa-isay ko kayo. Tandaan nyo yan. I'm not a kid, okay? I don't deserve this. Hindi lang ako, marami pala dyan. Marami dyan nila magtrato. Huwag ka ba power trip? Kaya masakit sa loob ko kasi marami akong mahal na tao sa loob. Mga staff lang sa Dzmm, ang babae. Hindi mapailalim na sasaksakin ka eh. I don't know why. Am I a threat? I don't think so. Kapag agawa ba ako din mga kalalakihan? Tatrabaho lang naman ako ah. Masama ba akong tao? Just because of that small issue na yan, palalakihin nyo?
Problema niya. Ako sabi ko, I will fight for my right. Huwag na ako pagtripan. Dahil maliit man ako, lalaban ako. Hanggang magkamatayan tayo. Hanggang kamatayan, lalaban ko to. Hindi ako paaapitin kanina tandaan yan. Because I never kissed asses. Alam niyo yan. Sa tingin mo, bakit ka pinag-iinitan nito ni Mara? I don't know. Baka sa nakarang buhay na, baka magkaribal kami. Hindi ko alam. Alam mo yun, I don't know. I don't know. I don't have the answer. Mapait naman ako. yes. O nagkarap kami, Papa Che. Mapait naman. I'm a friend. You're not a friend. What you've done to me. Oh, May iba ka pang nakausap mo, ma? Other than Mara, ito. ha? May iba ka pang nakakausap mo sa DCMM. Actually, kapag meeting siya na, close door kami. For that time, si Bukas ang pito na tumata sa boss. Masama na loob ko eh. Kasi ako, I'm very transparent. Ako na, nasasaktan ako. That's why ganito ako ma-emotional. Ganito ako, nagkagalit ako. Because, sa naging masama tao na lang ako eh. Para to deserve this eh. Hindi na lang paano mo ipagtangko ng ABS sa labas. Hindi mo kailangan isa-isayin yan eh. I'm a proud kapamilya. Dahil ko lang na-realize, mga tao lang na nasa loob ng kapamilya network na walang puso. Nay, Awa. aside from Mara, hindi ka ba umakyat sa mas mataas na bosses? Like si Jing. Wala siya that time. Eh si Jing naman nag-instruct sa kanya eh. She gets instructions from Jing eh. So magkano sila? I don't know kung how they go about that. Pero, after that, wala namang nag-reach out para jobs, balik ka na. Jobs, wala lang. Ano, kumusta ka? Anong problema? Wala. Sige, hinintay nila kung kailan ako namatay. Sa gutom. Para padala nila ako ng bulaklak, makain ko pa sa mga bulaklak ng patay. Pag pinadala nila ako. Alam mo yan? It's very bad. Masama ako Yes. dati. At saka unfair yun sa isang Joberts Sucaldito na hindi. Yes. Hindi lang sa job ko dito. To anyone. Yes. Marami dyan eh. Hindi na nagsasaltak sa unang boses. Huwag yung galitin. Kaya Jobs, ano yung final mo actually? Yung... It is a definite suspension that is tantamount may result to constructive dismissal. Kasi indefinite eh. May kontrata ako eh. Di ba ako pwede tumanggap ng trabaho sa labas of the same nature? Kasi nga, pwede ako makasuhan. Until when yung contract mo? At yun, yearly naman yun. Hindi. So, pasok pa yung... Yeah. Kakapirma pa lang. December 3 kapipirma lang eh. January 6 ang pumilma. Parang kapipir mo mata sabay suspend ka, di ba? Nakakaloka lang, suspended ka for grounds na sila lang yata nagkakaintindihan. Wala man ang warning. Yes. Wala. Dapat meron Diba? ganun. Bakit sa HR, bibigyan mo ng warning, Yes. tapos Free pero warning. hindi ka, hindi ka suspend ka agad from work. So, ngayon itong... Ang laging dinadali kasi nagagalit ako because the ethics committee, iharap mo sa akin ethics Bakit committee hindi na sila? yan. Dapat yun ang kinakausap. Iharap mo sa akin ethics Sino committee. Sino ba mga members sa ethics committee dyan ng ABS-CBN? Iharap mo sa akin, pupuntahan ko. I want an audience with you if you want. Yes. Pero sagutin nyo ang mga tanong ko na maayos. Baka lahat kayo mahilo. Ano, nakakapikon eh, no? Ethics committee. Sino ang may ethics na loob? Tell me. Yata, magkakabastusan pa tayo eh. Ito, Kuya Jobs, yung legal matter sa tayo. Anong magiging takbo nito? Ito to. Kasi Dole, the first time ko kasi, my lawyer, of course, would know. We wait kung ano man ang advice na sa akin. Anong sabi ni Secretary Bell? Nung na-meet mo siya? It was so nice, ha? They're accommodating, he listens to grievances. At saka, I don't know how he decides on any matter. Pero, siyempre, nakinggan niya. At I hope he studies well, no? Kasi maraming magagandang resulta ang kalalabasan nito eventually. Sabi ko nga, I hope he succeeds, no? Kasi maraming mga maliliit ang natutake for granted, eh.
Ilan na ba mga tulad natin na matapang mamarap sa mundong ito? Who has kahit pa paano a little influence para lang malakas ang loob para get into this. Kung pabayaan natin ito hanggang kailan ito? So ano to, kuya, alam na ni papadala sa kanila tong complaint mo. Paano ang proseso? Hindi mo rin alam. It's a Ano lawyer. nagsabi sa'yo ng Siguro lawyer? baka manghuhula sila. Ano, aware ba sila dito? I'm aware na sila because Pinadala na. pinacover. Padadalan ba sila rin ng formal ano? Actually, For sure yan. Mga ilang days to hindi ko alam eh. Ano to talaga. Ako, So far, ang ngayon, after nito, mag-wait ka pa rin, gano'n? mag-wait ako. Well, definitely, wala na yan. That's good as they will not get me involved, of course. At saka, awkward eh. Ako lang nagagata ko. Pasensya na sa ethics committee ha, kasi lagi kayong sinasangkalan sa akin eh. Nila Miss Mara Kapuyan. Why did you ask Mara? Diba? Ito, nakalagay nga sa complaint na ethics committee rin eh. Puro na ethics committee. Ethics committee. Mag-isa-isa tayo, mahilo kayo lahat. Yan sasabi ko sa inyo. Hindi ko kaya just like isang ABS hanggang ano, March, something na, or May. Nataon lang. So, Hindi kasi, matagal na issue yung franchise problem na yan. 2 years back so na kung yan. hindi sila ma-renew, paano? I don't know. Kasi sabi ko nga, it happened. I was suspended. Wala pang Senate hearing eh. January 7 nata, 8 ako suspended ako. Na hindi in-announce. Walang ano. Walang formal announcement that I was suspended. Kahit Nanghula ang sila ano lahat. sinasabi ng news. So, pinutulan yung taga ko ng pagka. You deprive me of life. You want me to die. I will not die, darling. I will not die. And that's for sure. Ayun nga tatanong ko, what's your next move after 5 years? Yung time, namulog ng langit. Nay, Ano pa yun? Hindi ka mag-go, hindi ka pwede pa rin kunin ng iba, no? Kaya I cannot. Basta I have a contract. Unless there's a court Existing pa rin order. yung court. Existing. Unless I have a court order that says that I can accept other offers. Kung may offer. Masakit kasi, you are leaving a home. Akala ko my home. May mga tao lang kasi mga ayaw sa'yo. Nay, di ba malapit sa puso mo si Ma'am Charo Santos? Hindi ka man lang ba niya kinamusta or kinausap regarding sa pagkakasuspended mo? Ang totoo niyan, I think more than a month ago, bago ako mag-decide on this, I texted Ma'am Charo. I texted her na if I could call her because I consult something very important with her, kailangan hindi siya sumagot, kako baka na-change number. Kasi that was the number that we used to text each other before. Baka kako na-change number. Kasi bubusina sana ako. Kasi syempre, respeto ko sa kanya. Mahal na mahal. But to this day, I have so much respect for her. Na kung sa tingin niya ay ikagagalit niya itong ginawa ko dahil sa, because you know, syempre, hindi ko na siya tinignan. Sa kanya lang ako support. If I could not hurt siya. Pero I tried to reach out. Na lang, hindi siya nakasagot. So that's why, baka na tuloy. Bubusina talaga ako sa kanya. Ganon ko siya kanila-respect. Si Kuya Boy. Kuya Boy would communicate from time to time. Kinukumusta ko na. Whatever decisions naman I make, he trusts me. Andiyan na naman siya sa... Hindi ako pababayaan niya. Hindi niya ako pakikialaman. Sasabihin ko sa kanya ang plano ko. Ang sasabihin naman niya, are you sure? Kaya mo ba? Kapag sabi ko, okay lang ako, he will trust me. He trusts me. Wala naman siya sabi na, go ahead. Wala. Hindi yan. Ganyan si Kuya Boy ka-December. Ang assurance na because wala siyang choice. I'm his younger brother. Nay,
Ano masasabi mo na sa mga sinasabi ng mga tao na bumababa ang ratings ng showbuzz dahil wala ka raw? At Uy, gusto, hindi naman ganun. That's not fair. That's not fair. Sa mga naniniwala sa akin, salamat, diba? Sa kada na napapaaway. But of course, no. If that's what they think, well, nakaka-flatter, pero no, huwag naman. Kasi may kanya-kanya naman tayo. Si ganito, may kanya-kanya following yan. Ganito, may kanya-kanya style. Ang style ko may not be favorable for others. Mas gusto yung style ganun. Wala. Hindi tama yan. Do you miss Papa Awel? Very much. Nagtatawagan naman kami ng kumustahan. Sending I love yous. Alam mo naman kami papaaw, parang kuya ako niyan eh. At saka yung ibang mga staff doon, nagkukumustahan kami. Mahal na mahal ko mga yan. Kaya nagagalit ako kasi bakit kailangan magkaiwalay kami. Hindi naman dapat. Sana nga naging masama na lang ako eh. Kasi naging masama ako, matatanggap ko sa sarili ko na May kasala talaga. oo, May nagkasala pagkukulang ko. ako. Tanggalin na ako. Deserve ko yun. Hindi. Nilin lang ako eh. Pagka there was deceit, I felt there was deceit eh. Kasi pinag-apologize niyo ako eh. Pinadelete niyo sa akin. Tapos yung pala, papipirmahin niyo ako ng, parang nilito niyo ako. Papipirmahin niyo ako ng suspension letter. Suspension of my agreement with you. After lahat ang inutos niyo sa akin. So, for me, there's an element of deceit. Yun ang interpretasyon ko. I don't know. How about you, Mara? Anong interpretasyon mo doon? Diba? There's deceit. yes, Nay. Si Mara, hindi ikaw. Nay, may nabasa ako na sa Facebook mo, Nay, na parang inaalok ang show mo na showbuzz kay Ambet Nabus. Totoo ba ito? Then nag-text kasi sa Ambet Nago sa akin, si kaibigan Ambet. Sabi niya, ang totoo niya, inaalok doon sa kanya yung show. Tapos tinanggihan niya. Because unang-una, in the name of our friendship, ayaw niya for delikadesa. Sabi niya, kasi ang pwede niya ibigay sa kanyang schedule ay 2 times a week. At hindi tagapin because friends kami. So, ibig sabihin noon, wala kayong tagang balik, ibalik ako. Kasi inaalok nila pala sa iba. Naghanap na kayo ng kapalit eh. Nandito ang text, darling. Kaya, naghahanap na pala kayo ng kapalit. So, kaya wala kayong bala, pabalikin ako. At least malinaw. Like any message from the Abs-Cbn. Wala akong message. Wala. Pagod ako. Sayang yung oras ko. Kuya Job, sa tagal ng dekada mo na rin sa Facebook. Ito na ba yung pinaka... Actually, dito ako pinakadasaktan. Talaga? Dito ako pinakadasaktan. I almost died during the Jojo Veloso case in 1996. But it was a matter of parang you run for survival. You run for your life. Pero yung puso, ito ako Masyadong personal to na sa'yo. personal. Dito ako tinamaan ng gusto. Kasi siguro, spending 20 years in that home, siyempre ka-establish ka ng relationship with your colleagues sa loob. Even ako anchors, Dr. Love, Julius Babaw. Namiss ko sila. Yung mga friends sa mga staff namin, napakababait. Alam mo, tapos may mga tao lang na ayaw sa iyo na hindi naman nagsasabi. Tirahin lang pa ilalim. Yung pala gusto pa lang sipain. Okay, congratulations. Succeed kayo. Karma-karma lang yan. Nay, ano may papayo mo na sa mga co-anchors mo, sa mga katulad mong anchors, sa pagbabalita nila? Sa pagbabalita nila, dapat ba silang matakot din sa mga trolls? Uy, DST, pagpulong. Tsaka wala ko karapatan, I'm not an authority para magbigay sa kanila ng may kanya-kanya style. So matatakot. Sa DST, basta within the bounds of the ethics, code of the manuals and the code of ethics. Last na lang Kuya Job, any message you want to iparating sa kanila o sino Kaya gusto ko lang, it doesn't have to be me. It doesn't have to be me. Everyone.
Huwag tayong magpaplastikan. Magbigay lang kayo. Magkapuso lang. Konti puso lang. Hindi naman kailangan spoil yung mga tao niya. You have to go and do your thing. Hindi na lang puso. Kasi nakita ko, it's like heaven from the outside. If you're from the outside, you look at it as like a heaven. Or it could be so creepy pala inside. Thank you. Thank you, Nay. Ay, ang ganda-ganda mo rito.